Sang magandang gabi po sa ating lahat. Isa na naman pong sabado ang ating pong uh, pagsasamasamahan para po uh, talakayin ang mga inyo pong mga katanungan pagdating po sa pagbili ng bahay. So ito po ang atin pong mission every Saturday na magkaroon po tayo ng live Q&A. Anyway, para po sa mga gustong magtanong ay pwede po kayong mag-comment habang tayo po ay nagla-live. At uh, para naman po sa iba na gustong magpa-shoutout pwede po kayong magpa-shoutout habang tayo po ay uh, nagla-livestream. At uh, habang naghihintay po tayo ng mga katanungan ng iba, ay titingin po tayo ng uh, mga questions uh, mula po sa ating YouTube channel na pwede pong uh, particularly na related din po sa inyo pong uh, <clears throat> kinakaharap right now ng mga uh, questions sa inyo pong isipan. So anyway, uh, okay, habang naghihintay po tayo, uh, magbabasa po tayo dito. Uh, ito, mga fresh lamang nakatanongan uh, kay uh, Sir Gray Nunez. Sir, tanong ko lang po, ang sahod ko po ay 30k a month at dahil po sa mga loan ko ay 10k na lang a month ang sinasahod ko. Magkano kaya pwede kong i-housing loan sa pag-ibig? Kung marami po tayong loan, medyo uh, maalanganin po tayo. Ang 10k kasi yan, usually mga nasa 500k. So kung magahanap kayo ng pabahay na 500k... And most probably po pwede kayo sa mga socialized na housing. So yun po yung pwede po sa inyo kapag uh, yan na lang yung net ninyo. At anyway, kung yan ang net ninyo tapos kukuha pa tayo ng bahay, parang hindi na yata suggested na kumuha muna tayo ng property. Baka medyo mahirapan po tayo sa pagbabayad ng property. Kung halimbawa, eh, wala nang halos natitira sa sweldo natin. di ba So uh, basically, uh, siguro at a certain period of time, kailangan muna nating i-settle yung ating mga uh, mga loans, ibang klaseng loans. Yun lang po yung aking advice para diyan. Ano po ang floor area at land lot area ng end unit pati yung allowable extension sa harap likod gilid? Ah, uh, basically pag uh, kay Apex Homes ang atin pong mga bahay, mga townhouses ay pare-pareho po ng sukat regardless kung ito po ay and unit corner or inner. So yung bahay ay magkakapareho ng sukat, ang magkakaiba lang ay yung kanyang lote. So typical po na tinatawag ni Apex Homes pagdating po sa mga pabahay sa mga townhouses na project ni Apex Homes, yung tinatawag po na townhouse uh, 44. Meaning to say kaya yan townhouse 44 kasi yung floor area niya ay 22 square meters sa baba at 22 square meters sa taas. Kaya po townhouse 44. And then yung regular po natin na cut uh, ng atin pong mga inner unit ay nasa ano lamang 36 square meter. So basically, meron kang 6 square meters sa harap na frontage at meron ka pong 8 square meters sa likod. So meaning to say, yung 36 square meter po na lote, okay, ay, yan po yung regular sa mga locust housing. Yung 36 po na lote natin, meron kang uh, frontage na 6 square meter, 1.5 by 4, plus 22 yung floor area, so uh, nasa 28, and 8 square meter sa likod, kaya po yung 36 square meter. Sa mga end unit o corner unit, nagbabari po yon, depende po yun sa uh, dimension ng uh, inyong uh, property na ina-avail. Uh, ang typical po na end unit pag mga IPEC homes project ay 54 square meter. Meaning to say kung ang uh, inner unit ay 36 square meter, meron kang additional na 18 square meter sa side. So 2 by 9. So ang typical dimension po ng inner unit ay 4 meters by 9, kaya po 36. Pag naman po mga end unit ay 6 meters by 9, kaya po yun 54 square meter. So meron kang 2 meters sa side pagdating po sa uh, atin pong uh, end unit. Kagaya po nito, so kung typical na end unit, meron kang 2 uh, by 9 pa sa side. Ganyan po 'yan. Pag corner naman, depende yung sukat, hindi kasi eksakto yung corner dahil ang corner, yung minsan yung sukat niya hindi po eksakto na na uh, pi square. May mga ano pa 'yan, minsan may mga pakuruba pa po 'yan, so may mga sukat po 'yan na sa dimension niya na yung exact na sukat ng engineering pagdating po doon. So kung 'yan ang katanungan pagdating sa floor area at lot area. Sir, paano kung may co-borrower ano po process noon? Ah, okay. Ang co-borrower ay pareho po ang requirements sa principal buyer. Magkapareho kung ano po yung requirements for the principal buyer, yun din po ang requirements for co-borrower. Okay. Aha, interested for corner lot. If may available pa, meron pa po. Uh, I think, uh, sasendan ko po si uh, Miss Leslie <coughs> ng uh, info. Uh, maybe sa ano lang natin, sa atin pong mamaya um, titignan natin. Pero kung maisingit po natin dito, Uh, ano masendan na po kayo habang tayo nagla-livestream ng ating contact para po uh, at least hindi ko na makalimutan minsan kasi tumatagal uh, yung atin pong uh, okay, yung atin pong respond, response kaya minsan naghahanap din po ng iba yung atin pong mga okay, nag inquire na home buyer. So anyway, okay. Habang tinitignan po natin yung ibang mga nagtatanong, I think merong mga nagko-comment po dito sa atin pong live stream. Ate Neneng, hello po, good evening po. Uh, Ate Timberly Miguel, good evening kuya, watching from San Jose del Monte, sa akin pong uh, kapatid. Ate Sir Buboy Bebing, gandang gabi Sir Ralph, from Oman. Uh, kay Ate Jane Dado, good evening Sir Ralph, watching from Bagumbong, Caloocan. Okay. Uh, at Neneng, meron po ba kayong mga seminars? Interested po ako. Ano po bang seminars? Uh, pagdating sa mga qualification uh, ng real estate agents, meron pong mga C CPD pro providers na sila po yung nagkoconduct ng mga seminars. Pero kung ang tinutukoy nyo ay mga seminars ng... Uh, hindi siya formal seminars but more on sa training. So pagka nag-real estate po kayo, yung, yung miss po po ninyong head o yung broker po ninyo ang... Uh, nagte-training po sa inyo. Marisa Uringo, sir, wala na ako may tanong. Share tips na lang, sir, kung magkano pa second floor na house. Eh, plan ko kasi second floor. Uh, magpapa-estimate kayo sa isang contractor kung kung uh, kung magkano. Kasi iba-iba yan eh. Ano ba yung uh, sukat nung ipapagawa niyo, 'di ba? Yung expansion, yung mga gagamitin ng materials, yung specifics, iba-iba po 'yan. So, best way na magkaroon kayo ng idea para sa costing ay mag-estimate kayo sa contractor. Kung kung may kakilala kayo na engineer or architect, much better para po mas ano, mas appropriate yung kanilang sukat. Okay? Pero anyway, sa iba sinasabi nila na best estimate niya ay 20,000 per square meter, may mga ganon na nag-aayos na 15 to 20,000 uh, per square meter, meaning kung ipapagawa mo ay 20 square meter kung 15,000 per square meter ang cost mo, hindi eh 300,000 'yun. So, ganon may ganung ginagamit yung mga engineers at uh, architect pagdating sa pag-estimate kung magkano yung gagastos sa particular na uh, area o yung sukat ng ipapagawa natin. Okay, kay Miss Margie Lin Bakate watching from Taiwan, sir. Required po ba sa China Bank maghulog? China Bank, ano pong connection ng China Bank? <clears throat> okay, uh, I'm I'm not sure kung ano po yung tinatanong niyo, Miss Margie, kung ano yung required na China Bank maghulog. I'm not sure kung Uh, meron ba kayong additional na question with regards to this? Ano ba? Bank financing po ba? Ang inyo pong uh, tinutukoy? Bakit nyo nasabi na China Bank? <laughs> Okay, wala pong kinalaman ang China Bank pagdating po sa paghuhulog maliban na lang kung kayo po ay nag-avail ng housing loan tapos China Bank ang ang financing nyo. Okay? Of course, uh, since sa, sa China Bank kayo nag-loan, kung halimbawa sa China Bank kayo nag-loan, of course doon po kayo magbabayad ng inyo pong amortization, di ba? Ganun po. I'm not sure kung ano po yung iba nyo pang uh, additional questions pagdating po dyan. Ah uh, ha, Gabin Cruiser. Magandang gabi po. Ang conventional na reinforced concrete po ba ay buhos? Ah, uh, nang ito po kasi gagamitin na uh, sa gagawin naming bahay. Uh, hindi po ako engineer, hindi po ako architect, okay? Aha, uh, pagdating sa uh, pagdating sa mga hollow blocks or sa mga uh, iba pang materyales, much better po kayong magtanong sa mga engineer or architect. Pero basic naman 'yon yung sa uh, pagdating sa mga hollow blocks, may mga sukat 'yan eh. Ah uh, hindi ko na lang tanda yung sinabi sa akin ng kapatid ko na engineer before na uh, may pinapabili kasi siya ganito dapat yung uh, ito yung i-order niyo kuya na uh, sukat ng hollow block may mga sukat din yun eh So I'm not sure sa particular term uh, much better na magtanong po kayo sa mga engineer kung hindi naman kahit hindi engineer na uh, matagal nang may experience pagdating po sa construction yun po ang pinaka-best po na makapagbibigay sa inyo ng advice pagdating po dyan sa uh, mga terminologies o kung ano man yan. Ako po talaga, hindi ako technical pagdating sa mga ginagamit na sa pababahay, di ba? So, oh, yun, uh, yun. Doon po tayo sa mismong uh, mga engineer pagdating po dyan sa area na yan. Good evening, Kuya, kaysa sa aking kasing from San Jose del Monte. Kay Raby. Thank you for sharing, sir. Visual Merchandiser sa Riyadh. Okay. Okay, sa YouTube at sa Facebook. Ryan Ray Serbansha. Sir, Sir nangungupahan lang kami. Ah, ano ba ito? Sir, nangungupahan lang kami. Tapos yung may-ari ng bahay gusto ibenta sa amin. Pwede po ba ako mag-housing loan para mabili po yung bahay kasi wala po akong cash? Yes, ipapaano nyo po yan sa pag-ibig. Pwede naman po yan. Ang, yan yung tinatawag natin na pagbili ng property sa mga old Old or private property. I-apply nyo yan. May mga requirements po na kailangan dyan uh, sa part ninyo at sa part ng owner. ba? Diba? So, sa part ninyo, yung qualification ninyo bilang home borrower. At sa part ng owner, syempre yung kakailanganin dyan yung uh, agreement ninyo, uh, yung deed of sale nyo ng property. And then, pag uh, of course, even yung mga vicinity map ng property, yung title, yung copy ng title ng property, submit nyo yan sa ah uh, mismong pag-ibig uh, to apply and then uh, pag nagkaroon na kayo ng approval uh, of course assessment magkano ba yung uh, appraisal ni pag-ibig doon sa bahay pag okay na doon of course ita-transfer yung title sa inyo ah uh, uh, siyempre dapat papayag po yung seller and then saka po maglo-loan take out si pag-ibig pagdating doon any difference pwedeng magkaroon ng difference kung magkano yung presyo ng may-ari uh, compared doon sa ipapa loan o loan approved ni Pag-ibig, yun yung tinatawag na equity. So ano bang ibig kong sabihin? Let's say binebenta ni pag uh, ni ba, ni seller ng 1.2 million pero ang assessment lang ni Pag-ibig ay 900,000 lang yung pwede niyang ipa-housing loan doon sa property na yun. Of course, yung 300,000 na difference ay magiging equity ninyo, infuse niyo yung capital. So titignan niyo din na hindi po kayo mapapa asubo uh, pagdating diyan kasi meron ding mga nag-inquire sa atin. Okay, may mga nag-inquire din sa atin previously lang o recently lang na, na ganyan, nag-process sila tapos nagbayad siya ng equity doon sa uh, may-ari ng I think sabi niya 600,000 yung kanyang uh, ibinayad. Tapos uh, masyadong maliit yung assessment ni Pag-ibig doon sa in-apply nila na housing loan parang kailangan pa yata ng mga 1 million plus. Eh wala na siyang pambayad. So I'm not sure kung ano na nangyari doon sa sa agreement nila uh, kasi parang mababawi niya ba yung naibayad niya. Kumbaga parang hindi niya masyadong malaki yung uh, loan difference pagdating doon sa binebenta ng may-ari. Kaya nahirapan siya naging challenge niya yun. So what I mean is pag na-evaluate ninyo tapos halimbawa sinabi na ganito yung pwede niyo lang i-loan based sa, sa comparison ng uh, inyong salary and then uh, versus yung assessment doon sa mismong appraisal ng property and then i-compare nyo nga doon sa price na nina-negotiate sa inyo ng owner tapos magkakaroon ng uh, price difference loan difference uh, rather na halimbawa mag infuse pa kayo ng additional na 300,000 or kung ano mang amount yon itignan e, nyo, kaya nyo bang i-provide yon di ba if not di ba so Ayun po, mag-isip po tayo maigi kasi baka mamaya mag-down na kayo or what. And also, kailangan may cash po kayo kasi automatic yan magkakaroon ng equity. Magkakaroon po ng equity yan. Hindi po nagpapaloon si Pag-ibig ng 100% ng uh, based dun sa price na binibigay ng owner. Lagi po yang may loan difference. Kaya po pag bumibili tayo, even nga sa mga developer, may equity, may equity. Bagamat syempre, yung ibang mga socialize 'yung socialized talaga na housing pwedeng 100% doon na i-allow ni Pag-IBIG. Pero uh, karamihan na pag uh, more than doon sa socialized, hindi po nagpapaloon uh, si Pag-IBIG or bangko ng more than ng 100%. Usually yes, well, yan 90% pinakamataas na 85, 80%. Meaning to say 'yung 10 to 20% na na uh, ng price, ayun ang maging equity mo o 'yung i-down mo. So, kung 1 million, 20% nun, 200,000. So, ganon Basic po yung ganun uh, setup. Bongski, Halimbawa po kung OFW ipaprocess na ng pag-ibig sa CI, makita na may visa pa, pero may visa pa, pero may IC na lang, let's say 8 months na lang, ma-approve uh, pa rin kaya ng pag-ibig for loan takeout. Ang tinitignan naman nila ay yung validity at the time ng uh, processing. Of course, syempre hindi mo naman maire-renew yung visa mo nang hindi pa palapit ang expiration, di ba? So, ano naman yun? Parang common sense din yun. Halimbawa, yung passport mo pa-expire na ng next year. Pwede ka ba nilang hingan ng bagong passport? Of course not. Kasi ihintay mo pa yung malapit ma-expire, di ba? So, or yung kontrata mo malapit nang ma-expire. Eh, eh, hindi ka pa naman makapag-renew kasi hihintayin pa naman na halos matapos na yung inyong expiry. So, okay lang yun. Common sense din naman sa kanila yun. Basta, makapag provide kayo ng requirements ng mga tamang requirements qualified kayo sa sweldo ninyo. So basic naman po 'yun. Okay? Okay, copy. Ayun, uh, sa mga engineers po kayo magtanong sir, ha pagdating dyan sa mga terminologies. I'm not very particular doon sa uh, very specific ng mga materials na ginagamit, 'di ba? So hindi naman po ako engineer pagdating doon. Bagamat siyempre nagpagawa rin kami ng bahay namin. Uh, of course, yung mga uh I-instructan lang din ako ng brother ko na engineer ng, uh, kung ano yung mga bibilin. Bagamat uh, yung mga pangalan, hindi ko matandaan yung mga pangalan, pero alam ko itsura, parang ganun. Okay? Miss Ira Jean Chico, hello, good evening po. Paano po kung wala ma-provide na ITR, self-employed, watching from? Pasig, hindi po kayo qualified kung wala po kayo ma-provide na ITR. Kasi ang proof of income ng isang self-employed ay ITR. Of course, wala naman kayong COEC, wala naman po kayong payslip. So ano po ano pa ba yung ano ba yung proof of income na valid na pwedeng tanggapin ng isang financing institution kagaya ng Pag-IBIG. So yung pinaka reliable ay syempre yung income tax return na pinafile sa BIR. Hindi lang yung ITR, kung hindi dapat meron ding laman yung ITR kasi minsan parang baka ma confuse din yung iba na ITR pala yung requirement tapos nag-submit siya may ITR daw siya. Okay? Pero wala namang laman yung ITR. Ibig sabihin, wala siyang binayaran taxes. Meaning kung wala kang binayaran na taxes, wala kang kita. Kung wala kang kita, eh ano yung ano yung qualification mo in terms of required income. So meaning to say, halimbawa, ang ina-avail mong bahay ay ang required salary ay 30,000 monthly. Dapat ang lalabas sa ITR mo ay 30,000 times 12 which is 360,000. So lalabas dapat doon sa net income mo, doon sa iyong ITR na 360,000 yung iyong kinita. Okay? So, dapat ganun. Hindi lang po ITR. Kasi yung iba na, ah, makapag-provide lang daw ng ITR. Hindi lang po yung ITR. titignan ano ba yung laman ng ITR? Ano ba yung income na dineclare mo din sa ITR? Pero sa mga self-employed, mandatory po yan. Kasi yan lang naman po yung evidence na accurate, na reliable yung final mo sa BIR at masigurado na nagpa ka din talaga ng uh, income mo at nagbayad ka ng taxes mo. Okay? Ganun po yun. Uh, Russell Balderrama, sir, good evening. Pag sinabi pong, uh, pag sinabing for loan take out na sa pag-ibig, usually gano'ng katagal i-release yung check after ipasa yung NOA requirements. Pag loan take out na, naibigay na sa developer. Loan take out na. Kaya po yan take out na i-transfer na, na yan kay developer. Okay? Yung no requirements before ng loan take out, meron na po dapat yon. Hindi maglo-loan take out nang kulang ka sa requirements. Okay, kay Miss Margie under pag-ibig housing loan po, yung processing fee 100,000 at sa China Bank po pinauhulog ng Fiesta Community. Ah, hindi ko po alam ang proseso ng Fiesta. Okay, Miss Margie. Ah, of course, kumuha po kayo dyan, may kausap po kayo na ahente. Okay, uh, si, uh, sila po yung concentrated sa particular na developer na yan at project na yan, mas uh, sila po yung nakakaalam pagdating po dyan. Okay, specifically, okay, pagdating po dyan sa sinasabi nyo po na piesta Community. Ngayon, yung processing fee pinapuhulog sa China Bank, eh, check nyo, siyempre nakalagay naman siguro doon, ah, ah, piesta yung ah, pangalan ng bank account. So, safe naman po kayo doon kung ganun po yung ah, ating sistema. Okay? Okay. Thank you sa inbo. info. Ano to? Ruth Harry, Harris? B-O-I? F-Y-I? Ano to? Okay. Ayra Jean, Chico, with COE and Paisley Pusser. Okay. As self-employed na may COEC, paano pong nangyari yon? COEC na payslip? Okay. Locally employed po ang COEC payslip. Pag meron po kayong COEC, ibig sabihin, employed kayo ng isang kumpanya. Hindi po kayo self-employed. Tama po ba? Tama po ba yung, ano, yung understanding ko sa inyo pong status? Hindi po kayo self-employed kung meron kayong COEC kasi ang COEC, Certificate of Employment po ninyo. Ang self-employed, yung meron kayong uh, freelance, may sarili kayong negosyo, either uh, a professional practice, Okay. Unless meron kayong uh, trabaho uh, and then may pay slip kayo, nagtatrabaho kayo sa isang kumpanya tapos hindi naguhulog ng pag-ibig o ng ibang government deduction yung employer ninyo, nagbo-voluntary kayo na payment kay pag-ibig, self-employed din 'yon. Pero ang tanong doon, uh, kailangan maghulog yung employer ninyo. Pag ganun kasi pwedeng ma mahuli yung employer niyo no, but hindi siya naguhulog ng pag-ibig government deductions. May mga ganun din pong cases na na-encounter tayo na hindi hinuhulugan ng employer nila yung pag-ibig nila. So meron makapagpo-provide ng COEC payslip pero pag tinignan sa uh, payslip walang hulog ng pag-ibig, SSS, PhilHealth na makikita doon sa employer. Eh pagka naman local uh, companies, mandatory yun na kailangan nilang i-register unless mga probationary lang yung mga employee for the meantime, di ba? So parang mga trainee pa lang. So, mga ganun pong aspect. Alright? Okay. So, balik tayo dito sa mga questions natin. Okay. Uh, kung may available pa, may available pa. Pero right now, nasa 11 uh, to 12K monthly po dito pagdating sa... Uh, pagdating sa equity. Tapos 7K plus month na per month na sa pag-ibig. Sir, meron po ba kayong affordable housing loan? Ah, wait pala. Sorry, sorry. Hindi ko pala na-share. Okay. Hindi nyo pala nakita. Sorry, sorry. Okay. Tingnan po natin dito. Sir, meron po ba kayo affordable housing loan within Cavite, Bulacan, around? Hindi po binabaha. Okay. Aha. Meron po kami sa uh, San Rafael, Bulacan. Mm -hmm. Sir, question. Na-full ko na po ang equity ng maaga. Wait ko po ba? ang start date ng payment term. <clears throat> uh, what do you mean? Pagdating po doon, ah, uh, nabayaran niyo ng equity niyo, maghihintay kayo ng loan take out. Loan take out po ang inyo pong hihintayin. Unless kayo po ay kumuha sa mga subdivision development na uh, continuous payment. So coordinate nyo po. Nakalagay naman sa schedule niyo yon pagka-continuous payment kayo ano yung mga due date ng susunod yung babayaran. In fact, tuloy-tuloy lang po yun sa mga continuous payment. Sir, tanong ko lang, for example po, hindi ka nakapagbayad ng monthly amortization, more than one year maglaps po yung insurance. Pag hindi po tayo nakakapagbayad ng monthly amortization, lalo one year na, possible po na po close na kayo ni pag-ibig possible po kayo na mapuro close. As ko lang po, pwede rin po bang maging broker kahit hindi BSRM o hindi talaga mag-aaral ng BSRM at mag-take ng exam? Kailangan na, as 2016, since 2016, kailangan ng uh, BSRM para makapag-take ng real estate broker. Before kasi, at least 4-year course lang. Uh, last batch na yung 2016. Pero after that, eh, kailangan na pong graduate ng BS, Real Estate Management. Help po kami, sir, may nag-assume po ng house namin, 100K po. Pero yung bago po namatay yung mother po namin, gusto po sana magdagdag ng 50K. Kasi po nalaman ni mama po namin na hindi pala nila pinapatuloy pa yun. Ano, ano po dapat gawin? Verbal lang po sa akin, ma-foreclose na po sa 2022. Mm -hmm. Ayun, yun lang. Uh, wala pong ang ano pa lang ang ang naka tawag dito ang naka pa din yan ay yung original owner ngayon kung gusto niyo masagip ito kausapin niyo yung original owner ay ah, hindi kayo pala yung original owner no kayo yung original owner tas hindi na nagbabayad pagka po na foreclose yan kayo po yung mapablacklist kay pag-ibig pwedeng uh, bawiin niyo yung property pwedeng bawiin nyo yung property kung hindi niya binabayaran. Kasi uh, supposed to be, dapat doon sa agreement. Verbal lang kasi usapan yun. Dapat meron agreement dyan pag halimbawa. Uh, kaya importante rin yung contract to sell dyan. Eh. Naka-state yung mga oh, conditions of per case. Pwede pong ganun, condition of per case na halimbawa uh, may ganito, hindi siya nagbabayad. Pwede nyo bawiin yung, pra yung property sa kanya. Dapat may mga naka-state po doon. Pagka kasi verbal, pag verbal po, yun ang mahirap. Tapos na po ba yung phase 2? Ang phase 2, 4 po yan. 4 years po yan. 4 years mula nung nilons. 2019 po yung phase 2. So, 4 years. Uh, Basically, 2020, 2021, 2022, 2023 pa. Expected dyan sa phase 2. Sir, possibly po ba makapag-avail ng bahay through pag-ibig na no cash out? pupwede sa mga socialized townhouse, reservation lang. Pupwede 'yon, may mga ganong developer. Okay? Sir, paano naman po kung nakapag-nagbayad na po ng down payment house, hindi pa na-turn over sa akin, eh, pwede po ma yun? Hindi po cause ang uh, hindi pa na-turn para po kayo ay mag-back out. Okay, hindi po valid reason yun kasi meron pong timeline ang developer pagdating po sa turnover. Paano po kung nabenta ako, nagbenta ako ng Pag-ibig Home Loan property tapos hindi niya nahulugan until ma-proclose na tinawagan ako ng Pag-ibig, pwede ko bang i-consack may habol pa ba ang bendi kasi may hawak siya dito of sale? Uh, pwedeng maging cause. Hindi po ako lawyer ha, pero ang sinasabi ko po dito, puwede po pong maging uh, reason na valid reason na hindi po siya nagbabayad and then kayo yung uh, kayo yung humabol. Kaya nga importante dapat yung inyo pong uh, agreement yung inyong sa deed of sale or meron kayong condition of purchase, condition of purchase na nakalagay po dapat doon at pinirmahan. Okay? So yun, ah um, minsan manood po kayo sa mga abogado. Pagdating po dito, mas mapapaliwanag po nilang mabuti. Mer I think may mga nag-YouTube na din na lawyer pagdating dito. Kasi yung mga conditions dapat na naka-state, hindi lamang po tayo nagpapasalo o nag-execute uh, nage ng pasalo. Kasi nga, until such time na mai transfer po sa new buyer, eh, nandun pa rin po sa inyong uh, original uh, buyer ang, ang risk din. Kasi paano kung hindi nagbabayad yung client, mag-foreclose, maapektuhan yung record niyo kayo yung mabablocklist. So, dapat nakalagay po dun sa inyong mga condition of purchase o agreement na in, in terms of ganyan or maybe in terms of debt, ano po bang mangyayari? Diba? Ano ba? Namatay yung bagong bumili anong mangyayari 'di ba mga ganon o namatay yung dating nagbenta so ano ba yung mga uh, kailangan doon so uh, basically yung lawyer uh, lawyer po ang ano dyan, ang makakasagot uh, I, i think before yung isa kong client na friends ko na rin sila uh, nag ganyan ganyan dati uh, merong mga conditions doon na nilagay na in the event ng ganito ganito yung kailangan x uh, gawin ni vendor uh, ganito yung kailangan gawin ni bendy. So, gano'n po. May mga gano'n. Okay. So, uh, tingnan muna natin itong mga ko comment Meron pa ba muna naka-comment? Okay, si Jan. Good evening. Bongski, sa mga developer na continuous payment kahit di pa-approve ang loan, paano lang kung may by the time na-approve na eh, for whatever reason ay nareject ng pag-ibig, paano na yung binayad niya? In-house financing. Uh, in-house financing yung last option pagdating sa mga uh, pagdating sa hindi na approve of course una ano ba yung reason bakit hindi na approve bakit na decline as a matter of fact syempre pag tayo home buyer sinisigurado niyo dapat natin na kumpleto tayo ng requirements qualified tayo sweldo makakapirma yung mga dapat pumirma first time nating mag-housing loan So generally, parang walang reasons, valid reason para ikaw ay ma-decline o ma-reject. May mga cases na maybe yung employer ay hindi nagre-respond. Yun yung possible cases. Uh, unless yung mga hiwalay sa sawa hindi mapapirma tapos nag o tinuloy lang nila, pwedeng mga ganon. Pero generally, uh, kung may trabaho ka naman, may requirements ka, walang reason para hindi ka ma-approve kay pag-ibig. Unless uh, blacklisted ka na. Kaya nga sinasabi ko, dapat first time na mag-housing loan. worst comes to worst, nandun ka sa senaryo na gano'n, uh, may mga hindi ka na-comply, in-house financing ang bagsak. Okay? Pero yun nga, sabi ko, ano ba yung reason bakit na-reject? Kailangan mo nang alamin. Okay? Michelle Banol, good evening po sir. Ask ko lang po, ano pong gawin kong action? Kasi yung hinilugan kong house and lot, wala pa rin na ito. Two years na po namin, tapos ng equity. Okay. Uh, sa mga pre-selling status project, 4 years po talaga ang 4 years ang uh, ang timeline po niyan. Ako ako basic experience ko na sa mga hawak namin. Uh, na ko na yung uh, mula nung nilaunch ang project hanggang sa magkaroon ng turnover doon sa project. 4 years po. 4 years po 'yun. Okay? Four years po, useful yung timeline. Makipag-coordinate po kayo sa developer. Or kung talagang tingin nyo uh, na violate yung karapatan niyo, pwede kayong humingi ng advice o humingi kayo ng tulong sa DHSUD, Department of Human uh, Settlement and Urban Development o yung dating HLURB. Pwede pong gano'n. Sir, yung pamangkin ko, kumuha ng unit, na-take na sa pag-ibig at nagbabayad na siya pero wala pa po yung unit. Bakit po gano'n? Ano po pwedeng ga gawin? Uh, what do you mean na-take out na? Okay? Uh, na-take na? Ano po ba yon uh, Na-loan take out na ba? Ano po ba yung binabayaran niya? Monthly amortization na po ba? So, kailangan lang po malinaw ta malinaw doon. And then, alamin niyo po, hindi po pinaprocess ang pag-ibig. Minsan kasi, ito, uh, gusto ko lang din clarify, kumuha ng unit na take na sa pag-ibig, pero wala pa yung unit. Uh, huh. uh, gusto kong i-clarify lang po sa inyo, na-loan na take out na po ba ang tinutukoy ninyo? Kasi po, hindi po naglo-loan take out o nagpa-process kay pag-ibig nang wala pa pong nakatayong bahay. Pero sinasabi nyo po ngayon, ala pa yung unit. So parang conflict doon sa information. Kasi kung na-loan take out na, o na-approve na kay pag-ibig at na-loan take out na, may bahay na po dapat yun ma'am. Pero sinasabi nyo, wala pa pong unit. So meaning po yan, hindi pa na-loan take out. Possible po hindi pa na-loan take out. Okay, Miss Michelle. Guest TV. Sir suggestion next videos niyo po. Hehe paano pa sa si Homes? Thanks po. God bless. Uh, general yung ating ano ng pasalo kasi hindi in tayo nag-specific uh, about sa particular developer. Uh, mga uh, mga private messages na ang ginagawa natin kasi niniwasan natin 'yan na mag-set tayo sa isang particular developer, especially yung mga ganyang uh, ganyang topic kasi baka mamaya meron tayong video tapos tayo yung balikan, di ba? Kasi pasalo, eh paano kung marami nagpasalo? <laughs> di ba? Pasalo na lang ginawa nila or what, di ba? So yun. Uh, pero ang ang basic kay Apex Homes ngayon, nag-iiba kasi yung policy. Hindi mo pwedeng ipasalo sa equity stage pa lamang sa hindi mo ka mag-anak. Sa ngayon. Uh, Inaalaw nila, uh, possible nilang i-allow for approval, pero new price hindi na yung old price ng pagkakakuha nyo. So, alimbawa, kinuha mo dati 800,000, pero ang price na ngayon 1.2. Yung sasalo, 1.2 niya nakukunin. Meaning to say, may, safe ka na nagpasalo in terms of doon sa uh, cost mo. Pero yung bagong bibili, malaki na equity niya. Yung price difference. Ganun. Okay? Uh, Josephine Escobar, sir, pwede po bang mag-direct payment na lang sa developer instead na sa bank? D DP, di pa po na-process yung bank loan, mas prepare po ng buyer na direct payment na lang po. Posible po ba 'yun? Pwede. Direct payment. Ano po ba 'yun? Equity po ba ang tinutukoy ninyo? Uh, okay, kailangan po linawin natin. Okay? Ang binabayaran po natin ay equity kung nasa developer pa, amortization kung nasa bank na o nasa Pag-IBIG na. Okay. Ano po ba yung direct payment na gusto nyong tukuyin? Ano po ba yung payment na yan? Equity ba yan o down payment or amortization na? Hi sir, ano po ibig sabihin pag sinabi ng developer na for call out yung unit tapos sa tawag na lang daw sila ay pwede na mag inspection For call out, pag okay na, sa so tatawagan kayo ng developer, okay na sa mga documentations, okay na sa mga permits, ayun, tatawagan kayo. Yun, ganun po siguro, malamang. Okay, unless a uh, listing yung sinasabi ninyo, uh, piniprepare pa nila, i-complete yung unit o ayusin. Monthly payment na po. Ano pong monthly payment? Okay, monthly payment po ba sa si equity o monthly payment na po sa loan? Okay, yun po yung ano. Monthly amortization na po, tapos na po equity. Ano po ba yung kinuha nyo? Ito pa yung susunod ko tanong. Ang kinuha nyo po ba, uh, ang ibig nyo sabihin ng monthly amortization ay sa continuous payment na hindi pa kayo na loan take out o monthly amortization na na loan take out na kayo. Kasi, kasi kung na loan take out na kayo, sa banko na kayo mismo nagbabayad, supposed to be. Pero tinatanong nyo sa developer, most probably hindi pa kayo na loan take out pero ang sistema ng kinuha niyong bahay ay continuous payment na monthly amortization. Kay developer talaga yon sa ganon. May mga ganong cases. Mm -hmm. Okay, Miss Helen, hello po about po sa pag-ibig app application ko. Di pa po approve. Medyo nag-alala po ako kung ma-approve kasi meron po ako isang housing loan through BDO. Pero good payer naman po ako sa BDO maging, maging cost. Kaya ito para di ma-approve. Ah, kung malaki po yung sweldo ninyo, okay? Kasi titignan nyo ano ba yung required salary nyo before sa BDO. titingnan po doon. Tapos kung kaya naman po salary ninyo, okay lang po yun. Okay naman po ang more than one housing loan. Basta po kaya ng sweldo. Marvin, Sir Good PM, ask ko lang po pag mag, uh, may loan po sa, sa pag-ibig, di po ba ako makapag-housing loan? Uh, uh, kung multi loan ang sinasabi ninyo, salary loan, basta updated ang inyong monthly payment, wala kayong delinquent, okay lang pong mag-housing loan. Thanks po. Okay, I hope may follow-up ka. Di pa po na loan take out sir, meaning to say continuous payment na monthly amortization. Ganyan po yun. Ito Miss Josephine ha, tignan po ninyo. Pag uh, humingi po kayo ng statement account sa inyong developer, tignan nyo yung binabayad ninyo kasi may mga cases na parang interim financing sila. Na habang wala pang loan take out, yung binabayad mo na monthly, nag interest na ng loan. Tignan nyo po yung maigi. Ito po ha, sa lahat po nang nanonood right now, na meron pong kayong kumuha kayo ng bahay sa mga developer na continuous payment. Nagma-monthly amortization na po kayo na hindi pa loan take out. Humingi po kayo ng statement of account, yung breakdown. Baka mamaya yung binabayad nyo po parang interim financing. In short, parang in-house financing muna. Meaning to say, kung ang binabayad ninyo, let's say uh, 10,000, hindi lahat ng 10,000 ay mapupuntad bawas dun sa loan. Nagi-interest na yon. Yung 10,000 niyo ay may breakdown na ng interest at principal. Okay? May mga ganung cases uh, na kailangan niyo pong linawin kasi baka nagi interim financing kayo, meaning kumikita na ng interest si developer nang wala pa yung loan. May ganun po, may mga ganun na po tayo na encounter. I'm not sure, masyado nang masyado yung iba, okay? <laughs> Good evening po sa pag-ibig po. Ka, uh, kapag nag-advance payment to principal, need po ba cash payment o pwede check cash payment doon sa pag-ibig mismo? Unless ano yan, manager's check. Kasi ang manager's check good for cash. Okay? Pag nag-start na po ng amortization sa bank, sir, tapos di pa din napakita ng developer ang unit, may right ba ang buyer to advise na lang muna sa bank na saka mag-start ng monthly amortization pag may unit pa? Yun nga sinasabi ko, eh, uh, sir Jack. eh Kumbaga parang paanong mag approve o maglo-loan take out ang bangko nang wala pang bahay? Usually po ang pag-ibig or bangko, pinaprocess po yan. Okay, may tinatawag po kasing post-approval. Sa mga bangko, may pre-approval nung nag-apply ka lang and then post-approval. Ang post-approval, ang, ang requirement ni, ni bangko dyan ay dapat constructed na po yung unit. Bagamat may mga developer na, na talagang uh, malakas na yung kapit niya dun sa bangko, nagpapaloan take out sila ng 90% yung unit o 90% above. So, so yun po ang aking kung ibig sabihin. Unless nga yung kagaya ng case ni Miss Josephine na ang kinuhanan niyang developer hindi pa nalolong take out continuous payment monthly amortization. Yun, ibig sabihin wala pa yung bahay pero nag amortization na sila. Pero hindi pa talaga yun sa bangko. I hope na gets niyo po yung akin pong sinasabi. Pag ganun ang cases, Okay? At uh, yung, yung, sinabi ko kanina, i-check nyo pong maigay yung binabayad nyo din amortization. May mga ganyan. Pero supposed to be kasi yan, ito po sa atin, eh, kung magiging mapanuri po tayo na home buyer, doon pa lang sa reservation o doon pa lang sa ating pagtatanong, uh, nung tayo ay nagkakanbas o nagre-research pa lamang ng mga property na bibilin po natin, eh, doon pa lang sana na nalaman na rin po natin yan. Ang tagal po kasi ng inspection ni developer, sir, 6 months delayed na po pero ang house naman daw is 93% na Madami po ang process ginawa, ginagawa si, si na developer after nakuha na nila ang pera. Yun, uh, ang gawin nyo, pumunta kayo mismo sa banko kung talagang nagpa-loan take out na si banko. Okay, uh, yun po ang inyong i-coordinate sa banko. Sabihin nyo po yung inyong senaryo o mag-email kayo, isisin yung developer uh, na ganito po yung nangyari, nagpa-loan takeout na kayo, hindi pa kami nakatira sa bahay, ganyan-ganyan, i-message nyo po na ganun. Okay? Para po uh, matulungan din kayo ng bangko. Mitch Cruz, kasi technically, uh, uh, owned by bank na yun eh, kung bagay, di ba? So, eh, sila yung talagang nagpa-loan doon. Parang technically sa kanila din yun. Okay? Good evening, sir. God bless po. Alright? So, yan. Yan po yung ating mga Okay, magbabasa lang siguro ko ng comment dito. Ah, ang haba nito. Mm -hmm. Okay, mahaba ito. Basahin ko na lang. Last na siguro to. Sa oras na ito, ako po ay napakalaki ng problema. May git one year na po ako nakatira dito sa unit na inabail namin. Ako po ay pinag-early move in ng company na pinapasukan ko dito sa unit na ito dahil po sila ang developer. E nakalipat po ag kagad ako ng maaga. Nabayaran ko po kagad ang equ equity ng unit na ito. Then nung last three months po, inapply na nila ito sa pag-ibig. Ang sabi sa akin, waiting for no one na. Ito ang masakit. Tinerminate nila ako sa trabaho ko. Then ang sabi, di na ako ma-approve ng pag-ibig kasi wala na akong trabaho. Nakakayak dito, ay pinapalayas na kami dito sa unit na ito within 30 days or pwede naman daw bayaran ko ng buong unit. Sana man ako kukuha ng malaking halaga at after 30 days. Sana makain pupulutin ng asawa ko at mga anak ko. Di ko na alam gagawin ko. Sana po may payo magpayo sa akin dito. Okay. Uh, kay Miss um, I'm not sure yung pangalan ni Miss Esteban. Okay. Uh, DHSUD, dumulog po kayo sa DHSUD uh, sa ganyan pong setup. Pero ang mali kasi ng developer niyan, pina-early move-in po kayo. Ang setup kasi ng mga developer, hindi po dapat uh, nagpapa early uh, ng move-in nang hindi pa po nalolong take-out. Okay, uh, yung binasa ko, hindi pala nalakita. Oh, sorry, sorry. Pakita ko. Yan po, yung binasa ko kanina para makita po ng iba. Okay, uh, pina-early move-in siya ng company niya. Yung company niya rin ang developer. Yun lang, tinerminate siya Of course hindi na ma-process yung uh, housing loan niya. Kaya yon. Ngayon, uh, pwedeng mag-consult siguro sa DHSUD. Iba kasi yung scenario na to kasi hindi pa po, hindi pa ito na loan take out or yung bang na ibayad yung equity ay mai uh, may babalik sa kanya kasi technically hindi pa naman talaga sa iyo yung unit kasi kung equity pa lang yung nabayaran. Yun yun yung ating ano don. Pero anyway, pwede pong mag-inquire sa HLURB or DHS UD. nagpa take out na po, sir. Nag-email na si bank. Okay. kasong ang developer, parang walang plan i-turn yung unit. O, yun. Kailangan nyo pong sa bank na po kayo magsabi. Kasi si bank ang magpapalo up kay developer, ang magsasabi kay developer. Okay. Miss Lindsay, sir, kumuha na po ako sa Apex Homes ng February. Noong September po, nag-virtual seminar po ako sa pag-ibig ano pong step niyan. Ah, uh, yung agent po ninyo, uh, mag-follow up po kayo sa agent niyo para from time to time kasi may specific po dyan na uh, naka-assign po sa inyo yung agent po ninyo at yung mismo marketing officer. Okay? So, ganun, Miss Lindsay. Kung sa amin po kayo kumuha, of course, uh, responsibility po namin kayo na i-assist. Pero yan, ah, uh, Coordinate lang po kayo sa agent ninyo. Uh, after ng virtual seminar, maghintay na lang po kayo sa LMD. Tapos yun, uh, makipag-closely uh, uh, monitor po kayo sa inyong ahente. Michelle Banol, sir, additional question. Kasi lagpas 4 years na po since na-launch ang project. May na, pananagutan na po ba ang developer noon? Uh, alamin nyo yung plano ng developer. Of course, nagkaroon ng pandemic. Pwede nilang sabihin yan na 2 years nagkaroon ng pandemic. Gaya ng sabi ko sa inyo kanina, kung tingin nyo ay may karapatan na kayo na o hindi na kayo maka, makahintay or whatever, uh, dumulog po kayo sa DHSUD, magpatulong po kayo sa DHSUD at kung ano po yung response ng developer pagdating po dyan. Okay? So, yun po ang inyo pong gawin. Okay, anyway, uh, I think manasagutan naman natin halos lahat. Uh, pwede po tayong mag-early uh, live stream. Uh, at least, nakaano na po tayo, 45 minutes at kung wala na rin namang mga questions pa dito po sa atin. Anyway, sa lahat po ng uh, nanood ngayong gabi, I hope uh, meron po kayong natutunan at nakuhang value. At sa tungin po kung ang atin pong uh, YouTube channel ay nakapagbibigay ng value, even po sa ating Facebook, pwede po kayong mag-like o mag-follow sa atin pong Facebook at uh, sa atin pong uh, YouTube channel. At uh, dito naman po ay ating pinag-uusapan ang uh, regarding sa mga pagbili ng bahay at iba pa po pong uh, topic uh, regarding po sa real estate. At unti-unti, ini-incorporate din po natin ang iba pa nating pwedeng may share like motivation, o ang ating thoughts about business, uh, leadership, okay, paano tayo masensyo sa buhay. So, yan po yung ating uh, target na incorporate sa atin pong mga videos. And uh, looking forward po sa mas uh, prosperous na susunod na taon para po sa bawat isa, para po sa bawat pamilya. Naka-two years na rin po tayo ng sa pandemic, uh, sa uh, atin pong mga experiences pagdating po dito. And uh, nawa po ay totally makarecover na po ang atin pong mga kababayan. Tayo po ay makarecover na uh, sa atin pong uh, mga uh, nalampasan o naranasan during uh, pandemic. But uh, sa akin, ang akin naman pong pananaw ay uh, despite ng pandemic, yung matter of preparation dapat din. Uh, so palagi dapat tayong prepared palagi dapat nating pinagbinibigyan uh, ng tuon ang ating kaalaman, okay, dagdag kaalaman kasi tama nga naman na uh, palaging lamang po ang may alam. At uh, importante po ang atin pong uh, wisdom, ang ating pong knowledge para tayo po ay mas makapag-desisyon ng tama. At yun naman po yung magagamit natin sa buhay, okay, para po tayo ay magkaroon ng mas meaningful na buhay sa mundo. So anyway, hanggang sa susunod po na Sabado ng atin pong live stream In between those days ay tayo po ay nag-create ng uh, mga project update live stream, ang ating mga sharing. Okay, I hope masubaybayan niyo po ang atin pong mga uh, videos uh, at at uh, papa uh, videos. So, yan po uh, in 20 naman po tayo po ay uh, nag-isip kung paano po natin i-improve ano pa yung ilalagay natin yung mga content sa ating video. At yan lamang po ang atin pong Saturday live stream. Uh, maraming salamat po ulit sa uh, inyo pong pagsubaybay. Uh, dalangin ko po ang uh, magandang kalusugan, ang kasaganahan, at uh, nawa po ay magkaroon po ng kapayapaan. Hindi lamang po sa paligid po natin kung hindi po sa ating kaisipan. At of course uh, nawa ay ipagkatiwala uh, po natin sa pung may kapal ang, ang ang lahat ang ating uh, problem. di ba? At uh, of course sa atin uh, uh, of course, sa ang pananampalataya sa pung may kapal at sa atin naman ay yung uh, gawa, di ba? So nasa nasa party pa rin po natin ang action mismo. So yan lamang po ating sharing. Magandang gabi at God bless po sa ating lahat.